Hi guys! Welcome back to my channel again, Pamilyang Binomero. So for today's video, meron na naman po akong gagawin na tutu skirt, ay tutu dress pala. Diba sa last na upload ko is sabi ko sa inyo is yung next na i-upload ko is gagawa ako ng tutorial dun kung paano magkabit ng ribbon dun sa tutu skirt. Pero sorry po sa inyong lahat, hindi ko muna gagawin ngayon kasi meron po akong orders. Pero don't worry po, i-share ko po ito sa inyo and samahan niyo ako habang ginagawa ko siya. Samahan niyo ako magtrabaho muna tayo. At hindi ko, malaking tulong din to sa inyo kasi para sa mga mami dyan na may mga upcoming birthday na nahihirapan pa sila kung anong design ng tutu skirt or tutu dress ang gusto nilang gawin or ipasuot dun sa mga babies nila, 'di ba? So at least kahit paano mabigyan namin kayo ng idea lang. So, itong idea na to, itong design na to is galing to sa customer ko. Idea nito and then sa colors, siya din yung may, kaya colors kasi marami siyang colors. Nakuha niyo yung idea na yun dun sa ginawa ko. Actually, hindi pa siya dito na-upload yung ribbon na, ay, yung rainbow na color na tutu skirt. So, meron naman na ako naka-ready na video nun. I-share ko na lang sa inyo kung paano ko siya ginawa. Pero, halos parang pareho lang naman to sa i-upload ko ngayon. Guys, ang pagkakaiba lang is yung design. So, ngayon, samahan niyo muna ako mag-work. Mag-work muna tayo para sa mga baby natin, para sa mga milk nila. Okay, guys? Sige na, I'm so excited. I cannot hide it. Samahan niyo ako mag-work. So guys, yung design ng tutu dress na to is para siyang may pom-pom dito sa harap. So, ngayon, bago ko lalagyan dito ng mga ng skirt, yung parang pinaka-skirt niya, unahin ko lang yung parang pom-pom. So guys, para yung pagkabit dito ng tool is parang itatali mo lang din siya. As in, parang itatali mo lang hanggang maging parang magmukha na siyang pum-pum. Sorry mo! Nasimulan ko na siya. Tinupi ko lang yan. Ito is isang 6 inches po to. Nakatupi lang sa loob. So, ngayon, inuna ko lang yung skirt. Tulad ng sinabi ko sa inyo, yung motif ng nagpagawa nito is truce. And kaya ganyan, para siyang rainbow colors. Then sa harap nung skirt, ay ng top, para siyang pum-pum. So, ngayon mamaya, ipapakita ko sa inyo kung paano ikabit. So, guys, kaya hindi ko na napakita sa inyo at simulan ko na siya kung paano siya kinabit. Sa mga vlog ko naman dito, nakalagay na yung, may vlog ako dito na kung paano ako magkabit ng tool sa tutu sa tube crochet. And ang ginamit ko na lahat ngayon is lahat po is tool spool.
Mga tools ko lang ginamit ko kasi para same texture lang lahat, hindi iba-iba. Ang magsusuot kasi nito is 1 year old. So, gusto ko lahat same texture. Kasi baby ito talaga ginagamit kong texture pag mga baby ang magsusuot. Kasi yung iba ayaw ng metallic, ayaw ng crystal kasi nga makate. So, minabuti ko ng ito na yung gamitin ko. Actually, ito talaga yung ginagamit ko pag pang baby. Lagi ko to sinasabi na pag pang baby ang magsusuot, soft illusion talaga yung ginagamit ko. Kasi fluffy siya, pero soft siya. I mean. So, guys, start na tayo. So, dito guys, yung size ng skirt is 8 inches. Para siyang isang dangkal. Isang dangkal siya. So, yung baby na magsusuot is medyo maliit lang, payat. Kasi di ba may mga 1 year old na maliit lang. Meron naman 1 year old na medyo akala mo pato na. So, ngayon, ang magsusuot is medyo siya, maliit lang na baby. So, yun. Kaya, pero kahit naman chubby-chubby, 8 lang talaga yung length na yung pagkakaiba lang nila kung malaki yung baby, yung build ng katawan ng baby, is yung stretch nung tube crochet. Yun lang yung mag-a-adjust ka doon. Ang sabi ko pa sa last vlog ko, mag-ano ako ng tutorial dun sa trimming. Siguro yun yung magiging next vlog ko. Ito kasi may orders, kaya pinakita ko na rin sa inyo. Gusto ko rin din i-share, 'di ba? May ginawa ako last time na rainbow naman yung motif nung skirt lang siya. So, dito nakuha ni nakita niya yun kasi nakapost yun sa MCR at sa mga groups. Nakita ni client, yung customer, yung na yun. So, kaya nagka-idea siya. Ganun lang. So, guys, ito na siya. Natapos ko na yung second layer na. So, papatungan ko pa siya for third layer para talagang mas floppy siya. So, diba, ang cute. Ito yung ilalim. Diba? Yan yung texture ng soft illusion. Yung iba naman tawag sa kanya is American tulle. So, soft talaga siya. Malambot pero fluffy siya. Sa tulle kasi iba-iba klase ang soft. May soft na bagsak lang, may soft na manipis, may soft naman na makapal. So, ang soft illusion is soft siya pero tag dito, manipis lang siya, manipis lang yung texture niya. So guys, ulitin ko, 8 yung length na is 8 inches. Guys, ito na siya. Ito yung arrange na gusto ni customer na pagkasunod-sunod ng color. So, sinunod ko lang din. So, okay siya. And third layer na siya. Kung mapapansin niyo, mas naging mukhang fluffy siya nung third layer. So, mas maganda lagi talaga ako pag gumagawa is hanggang third layer ako. Unless na lang kung ang gamit ko minsan is metallic kasi medyo may pagkamakapal ng konti at may pagkamatigas siya. So, parang sobrang fluffy niya. So, pag nilagyan mo pa ng pang third layer, sobra-sobra na yung pagkataas niya. Pero ito kasi, since na soft siya, soft illusion siya, fluffy siya, pero hindi siya yung talagang nakaganon, diba? Ang ganda niya, sobra. Hi guys, tapos na siya. Nakabit ko na lahat. Wait lang. Nakabit ko na siya lahat. So, medyo aayusin ko yan mamaya.
So, ang cute niya na tingnan kasi sobrang fluffy niya na. So, ngayon, ilalagay ko muna dito yung sa harap na para siyang fluffy. So, ang size ng cut ko is 6 inches. At diretso kabit siya dito. Okay. Hi guys! So, ito na siya. Malapit na siyang matapos, as in almost done. Ang gagawin ko is kung makikita ninyo, ito, medyo hindi siya pantay dito, no? So, gugupitan ko yan ngayon pantay para kang nagugupit ng buhok. So, at least yun na lang. And then, siguro lalagyan ko ng strap or yung dito na lang sa leeg kasi maliit yung bata. Hindi ko alam kung ano yung sukat yung sa shoulder niya. So, ngayon gagawin ko na lang yung sa likod para itatali na lang ni mommy. Hi guys! Hello! I'm back! So yes, napapansin nyo, naputol kasi hindi kami intindihan ni customer, pero naayos naman, hiwalay pala dapat. So madali lang naman, hindi naman siya problema, so dapat siya hiwalay. So guys, ito na siya, tapos ko na, ikabit ko na po lahat. So ang gagawin ko na lang, since yung baby is maliit, kailangan bawasan yung pagka-fluffy niya, kasi baka naman matakpan si baby. So ngayon, babawasan natin. Pag nagbawas tayo guys, gugupitin lang naman natin yan para tayong naggupit lang ng buhok. Pero syempre dahan-dahan lang. At make sure na pantay-pantay yung gupit kasi pangit tingnan pag hindi siya pantay-pantay, magmukhang patse yung ating skirt, ating damit. Tulad niyan, minsan may tapos mas maigi na gumamit ng pang fabrics na gunting kasi talagang nagugupit ng maayos. At yun, maayos yung pagkagupit.
Hello guys, ito na siya. Nagupit ko na siya. Ang cute niya, promise. Ito yung likod niya. Maliit lang talaga yung baby, pero ito naman is na i-stretch siya. So, pantay na siya guys. Kung makikita ninyo, go, pantay. Then, ito naman yung sa skirt. Okay na siya. Ayusin na lang. Super fluffy na siya. So, ang gagawin namin is mag-Shopee check out si customer. Wait lang. Ito siya guys. Ang cute niya. And then yung partner niya is ito. Cute! Ang cute naman niya. Oh, super cute. So ngayon gagawa na ako ng head soap bun para sa buhok niya. So pink naman ang gagamitin ko kasi ang hirap naman na lahat na lang colorful. So pink ang gagawin kong para siyang pum-pum lang din. Hi guys, medyo magulo yung aking camera. Ano ba to? So guys, ito gumawa ako ng kasama dun sa tutu dress na headband. Meron siyang ganito. So papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Para ka lang din nagkabit ng tool dun sa tube crochet. Same ano lang. Binalutan ko lang ng ribbon yung headband, then kinabit ko lang siya. Ang ginamit kong tool is soft illusion. Kasi nga sumusunod ang soft illusion, 'di ba? So maganda siya pag ginawa mo ng ganito yung mga rules, yan ganyan. Maganda siya gamitin. So perfect para dito. So papakita ko po sa inyo.